nasaan ang inalay mong buhay? Kung meron lang dapat gawin ay aking sisikapin bilang ganti sa kabutihan mo sa'kin. Alay mang lahat, ito'y hindi sasapat. Gawin mang lahat, hinding-hindi pa rin sapat. Ano nga ba ang may gaganti sa'yo? Kung ang kasalanan ko'y kapalit ng buhay mo, kung sa bawat pagkukulang ko'y higit